Change the speed on those three punches, Max. Yeah. Incredible work. Oh, good body shot by Brian. Good body shot by Brian. He hurt him. Brian hurt his body real bad then. Not for the first time, by the way. No, but that's the work. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin yung video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Roman Gonzalez, o mas kilala sa bansag na Chocolatito, pinanganak sa bansang Nicaragua noong June 16, 1987, dating top pound for pound, 4 division world champion, at pinakaunang boxer sa kasaysayan na nanalo sa 4 na pinakamababang division, ang minimum weight, light flyweight, flyweight at super flyweight division. May impresibong kartada na 50 wins, 2 defeats at 41 dito via knockout. At sa kanyang malahalimaw na karera, may 5 Pinoy na pala ang nakasagupa at pinabagsak niya. Sino-sino ito? Yan ang tampok natin sa videong ito. Muli nating pag-usapan at balikan ang maaksyon nilang mga bakbakan. Number 1, November 3, 2007 sa Tokyo, Japan. Nakaharap ni Chocolatito ang Pinoy na si Heriberto Gijon. May magandang kartada din itong si Gijon na 23 wins, 2 losses, 1 draw at 14 dito via knockout, habang si Chocolatito ay may mas impresibo at perpektong record na 14 wins, 0 loss at 14 dito via knockout. At sa gabi ng laban ay tila di pinagpawisan si Chocolatito sa kanilang bakbakan. First round pa lang tapos na ang Pinoy sa kanilang laban. Nasa pool ito sa ulo at sa tagiliran gamit ang pamatay na kaliwa itong Nicaraguan, at nalasap ng Pinoy dito ang unang talo via KO. At napanatili naman ni Chocolatito ang kartadang walang talo. 浜田剛さん、セレス小林さんです。ゲホンもいい左打つ選手ですけど、はい、おーっとどんすごいぞゴンザレス、一発電光石火、ボディ一発、ゲホンは立てない、ゲホンが立てない、ダウンを一度もしたことがないゲホンが立てない、チョコラティート・ゴンザレス。いいレバーブローですね、今のは。左上軽く打っといてボディに返す、いい打ち方ですね。 Number 2, April 6, 2014 sa Tokyo, Japan pa rin. Dumayo ang ating pambato na si Juan Purisima para harapin itong kilabot ng Nicaragua. Bit-bit ng Pinoy ang record na 11 wins, 4 losses, 1 draw, 4 dito via KO. Habang si Gonzalez naman ay may malinis na kartadang 38 wins, 0 loss, 32 via knockout. Sa gabi ng kanilang basagan, kahit lihado itong ating pambato, ay sinubukan pa rin niyang palagan itong si Chocolatito. Unang round, andun talaga ang pagka-agresibo nitong si Gonzalez. Tila di iniinda ang kamao na tumatama sa kanya. Patuloy sa pag-abante at sa pagbato ng kanyang mga kamao sa katawan at ulo nitong ating pambato. Que no pega mucho, solamente 4 de sus triunfos son hay elementos que son muy complicados. Haciendo algunos ajustes en su carrera y haciendo por un título importante por en su último combate, pero perdió ya en Filipinas una decisión dividida en 10 rounds. Perdió con Félix Tenamori, con la mejor televisión. Rapidísimo Chocolate, castigando al peleador filipino. Ahí lo tiene contra las sogas, lo tiene un rincón, no lo deja salir, finalmente presiona un poco la pelea. Este es el round número 1. Buena la... Second round, pilit pang tinuloy ng Pinoy ang laban. Umaasang makatama ng solido para mamansahan ang kartada nitong si Chocolatito. Pero ang Pinoy dito ay talagang nabugbog sarado. Movimiento del mercado 100% anti. Peleador filipino que no te noque el vómito, ponle un alto con altavoz. Y ya Chocolatito no le tiene respeto a Juan Purísima y de ese Episodio, el Chocolate sigue todo Nicaragua de pie viendo a Chocolate desde Japón. y qué gran manejo de la mano izquierda de Chocolatito González. Ya apuntaba Enrique como ese gancho de izquierda está llegando con mucha puntería y con el gancho. Third round, nakipagsabayan pa rin ang Pinoy sa laban, pero matapos ang 1 minuto, nakita na ng referee na wala na talagang pag-asang manalo itong Pinoy at tinigil na rin niya ang laban para malayo sa posibleng kapahamakan. Panalo si Roman Gonzalez via third round TKO at napanatili ulit ang malinis na kartada nito. Como muchas de nosotras, Alib, este Bayer, alivio más fuerte por más tiempo. Y que no te noquee la diarrea, ponle un alto con alto stop. A ver si no que el Choco. En la radio ahorita, dime, ¿se veía? ¿Viste? A la ya narrando a las 4 de la mañana se me cruzaron las incidencias. Se va a acabar la pelea y dice el referee, mira, y quedó
quedó mareada. Number 3, November 22, 2014 sa Yokohama, Japan. Hinarap ni Chocolatito itong matigas na Pinoy na si Rocky Road Warrior Fuentes para ito sa pagdepensa ni Gonzales sa kanyang WBC World Flyweight title. Sa laban, bitbit ng Pinoy Challenger ang record na 33 wins, 7 losses, 2 draws, 19-2 via knockout, habang itong defending champion ay may malinis pa ring kartada na 40 wins, 34 via knockout. Sa gabi ng laban ay naging maaksyon naman. Bagamat kilabot itong Nicaraguan champion na si Roman Chocolatito Gonzales, ay di ito inatrasan ni Rocky Fuentes. Nakipagsabayan sa bakbakan, nakipagpalitan ng mabibigat na mga kamao, napuntirya ang katawan at ulo. Largo, buena estatura para peso mosca, el Rocky Fuentes. Fuentes soltando muy A la hora ante el filipino Rocky Fuentes, el ex de Mohamed Ali, y en 1980 logró ganar. Pero años después, Alexis se desquitó de la sesión de guanteo y le quitó la corona mundial a lugar frente a Chocolatito. Estamos en vivo, vía satélite desde Yokohama. Sa mga sumunod na round, mas naging maaksyon pa ang laban ng dalawa. Bagamat sumasabay pa rin ang Pinoy, ay mapapansin talaga na mas mabilis at mas malakas talaga ang mga kamao nitong champion. Mas makamay din, mas maraming kamao at maraming kombinasyong binabato. Gol Pelé se informa que estamos ya en el segundo. Cerrando el round número 1, decíamos que el filipino fue el que soltó más golpes. No significa que fue el que ganó el asalto. La mayoría de los golpes de Rocky Fuentes, Chocolatito inicia su ataque o centra su ataque castigando a la zona baja del boxeador asiático. Una buena combinación. 112 libras. Ardilla, en este peso fue campeón mundial el Ratón Mojica. No, hermano, el Ratón Mojica no fue campeón mundial, es nuestro campeón sin corona, fue un gran sur. La evolución no se detiene. El nicaragüense no tiene la capacidad para poder asimilarlos, al contrario, luce un poco intimidado. Su golpeo, que está peleando con Chocolate, perdió en su última pelea. Hermano, sí, perdió con Amant Ruerrón. Pego a los bajos de Román González. Claro, sí, obviamente no lo noqueó con los bombazos. Fifth round, mas gumanda pa ang palitan. Andon talaga ang tibay at tapang nitong Pinoy ni si Rocky Fuentes. Nasasapol din itong si Chocolatito. Pero talagang matibay din itong kampiyon dahil sa dami ng kamaong sinalo ay di ito nakikitang umatras. Sa halip ay mas umaabante pa ito. Dos jueces asiáticos en una pelea de un retador asiático, Carlos. Llegando más y más y más seguido a la humanidad del filipino que va hacia atrás como el fly alto largo, hacia atrás, sangrando de la boca. Demostración de Chocolatito González. Buena derecha del Chocolate, Carlos, buena derecha. Está garantizando otro chorro de elogios para el boxeador nicaragüense. Sixth round, dahan-dahan na rin ininda ng Pinoy Challenger ang kamaong tumama sa kanya habang pinapaulanan ng mga kamao ni Chocolatito. At sa huling minuto, di na kinaya ang mga kombinasyon nitong kampiyon. Napaluhod na lang bigla ang Pinoy. Esfuerzo de Canal 4, la mejor televisión, para llevarles lo mejor del deporte nacional e internacional, donde están nuestros grandes atletas, nuestros deportistas, o quizás en 112 libras Chocolatito ya le absorben mejor la pegada. Yo creo que Chocolate está pegando siempre bien fuerte, pero le sale mucho peleador temerario a Chocolate. El tipo este fuerte, pero se va a la lona y boca abajo con un golpe de derecha al costado. Pilit pang bumangon pero matapos bilangan ay pinaulanan na agad ng mga kamao kaya tinapos na rin ng referee ang kanilang maaksyong laban. Panalo si Gonzales via 6th round TKO at nadipinsahan ang titulo na panatili ang malinis na kartada nito. Ganó Chocolate en el sexto, lo fue minando hasta que lo destruyó. Miren que el filipino no dice ni pío. Number 2, December 23, 2019. Sa Yokohama, Japan pa rin. Hinarap naman ni Roman Gonzales ang Pinoy na si Jomel Diocos. Non-title fight ang laban at naka-schedule sa 8 rounds lang. Bit-bit ng Pinoy dito. Ang kartadang 14 wins, 5 losses, 3 draws, 4 dito via knockout. Habang si Chocolatito ay may record na 47 wins, 2 losses, 39 dito via knockout. Sa gabi ng laban, andon pa rin ang pagka-agresibo nitong si Gonzales. Pinipressure agad ang kalabang Pinoy. Tila gusto agad lapain at tapusin ng maaga ang laban nila. Isa din ito sa mga comeback fight ni Chocolatito matapos itong matalo ng dalawang sunod-sunod na laban kontra sa Thai fighter na si Rong Visay. Al Chocolatito que no tiene mucho apuro, parece. Se está acercando. Pegando al Román González, toda Nicaragua pendiente.
Llegaba con la izquierda, la respuesta rápida ahora de Diocos. Con la mano izquierda entraba limpio. Izquierda ahora para mantener a raya a su rival. Diocos a la zona hepática. Mucha potencia, Lo tiene metido en la esquina caliente el Chocolatito, izquierda y luego a la derecha. De nuevo lo pega a la cuerda, pega a la zona hepática. Impresionante Chocolatito. Second round, nakakatama din itong Pinoy. May mabilis din itong kombinasyon pero tila hindi iniinda ni Chocolatito ang mga kamao nito. Que no le deja salir de ahí cuando Chocolatito tiene siempre el pie de adelante apuntando entre los... La respuesta de Diocos ahora, derecha, potente que entraba limpia por intermedio del nicaragüense a la izquierda. Ahora aguanta también Diocos, ¿no? Y ahí está la respuesta, el contragolpe por intermedio del filipino. Trabajando o buscando el cuerpo. Matapos ang 1 minuto, tinamaan ng solido itong Pinoy at nabilangan ito. Le movió el piso el rival, señores. ¡Ay, ay, ay! Ahí está atacando el Chocolatito Román González. Se terminó. Derecha con poder. A ver, señores. Pendiente el referí. Pilit pang tinuloy ang laban pero sa mga huling segundo, wala na. Tinigil na rin ng referee ang laban nila para malayo na rin sa posibleng disgrasya. Huele a knockout. Ahí va Román González como una máquina lanzando golpes. Y ahí dice no más el referí, señores. Dice no más por la vía del knockout. Count. El Chocolatito está de vuelta, Julius. Number 1, bagamat American citizen itong si Brian the Hawaiian Punch Viloria, ay sinali ko siya sa listahan bilang isa sa mga Pinoy na lumaban kay Chocolatito. Dahil nga ay inamin naman ni Viloria na purong Pinoy siya at talagang proud siya. October 17, 2015 sa New York sa Amerika, naganap ang laban nila para ulit ito sa pagdepensa ni Chocolatito sa kanyang titulo na WBC, World Flyweight at The Ring Flyweight. Bit-bit ni Viloria ang kartadang 36 wins, 4 losses, 22 dito via knockout. Habang itong kampiyon ay may impresibong kartada na 43 wins, 0 loss, 37 via knockout. Sa gabi ng laban ay sobrang naging maaksyon ang palitan ng mga patama sa ulo at katawan. Matibay din itong si Viloria dahil dating kampiyon din ito, kaya pareho silang gustong manalo sa laban na to. Gustong patunayan kung sino sa kanila ang may mas matibay at may mas malakas na kamao. And learn how balance and timing and footwork can all affect the punches that are thrown upstairs. It's a brilliant piece. He's hit him a few times, Jim. The more you hit him, the harder he comes at you. Magnificent. Offensive and defensive. Not easy to hit him to the body, but Viloria got it done. We were looking at some video in preparation for this fight. Chocolatito's footwork in terms of how he's able to avoid. As you know, if you've watched boxing, He's not all the way out of counterpunch range. Most guys jump back, they move their front foot and the back foot. He doesn't do that. good left hook upstairs. Pero sa third round, nahuli itong si Viloria ng isang malahalimaw na kanan ni Chocolatito at napatukod ito sa lona kaya binilangan. Counted siya as knockdown. The first two. That's going to be called a knockdown. Has never been knocked down as an amateur or a pro. And you might not have expected the first one to look like that, but there it is. What a great right hand, right on the chin. And these short shots on the inside are doing real damage to Viloria. And now Chocolatito's got Viloria officially tasted the canvas. On a right hand that was so short and sweet, it was hard to see. Exactly right. Right uppercut, then he throws a short right hand right on the chin of Brian Viloria. Brian never saw it coming, and down he goes for the first. Sa mga sumunod na round, tuloy pa rin ang maaksyong laban ng dalawang magagaling na boxer. Pero makikitang mas makamay at mas agresibo itong kampiyon. Mas accurate ang mga patama sa ulo at bodega ni Brian Viloria. At mas maraming binitawang kombinasyon din itong defending champion. First, he's gonna get hit, because once you let him Like start that. punching, he doesn't stop. Like that. Yes. They want Viloria moving side to side, and there Viloria back straight into the corner. Can't back. Look at that. It's an 8-punch combination, and you don't know which punches are thunderous and which ones are not. So you don't know which one to really defend. And he taps, then he bangs like that. Yep. As opposed to Viloria, where everything is hard. Exactly. Oh, good body shot. 8th round, dominado na talaga ni Chocolatito ang halos buong rounds ng kanilang laban. Di kinaya ni Viloria ang bilis at lakas nitong pambato ng Nicaragua. Di nagkitaan ng pagod itong kampiyon dahil sa andon pa rin ang napakaraming kombinasyon
habang si Viloria ay tila paubos na ang kartada sa kanyang bodega. With 37 knockouts at the moment because of this style. Viloria's done some good body work when he's gone there. Yes, but you got to keep it up. So Chocolatito is not going to stop. That's a good body shot. And trying with all he has, Jim. But it's very hard to take your eyes off Gonzalez because what he does is so spectacular. Finishes the round. 9th round tuloy ang laban, pero matapos ang 1 minuto, nahuli ng isang malakas sa bodega itong kampiyon at makikitang napaatras ito. The way he throws that uppercut is beautiful. So he changed his speed on those 3 punches, Max. Yeah. Incredible work. Oh, good body shot by Brian. Good body shot by Brian. He hurt him. Brian hurt his body real bad then. Not for the first time, by the way. No, but that's... Ininda ang kamaong tumama sa kanyang bodega. Pinilit tapusin agad ni Viloria ang laban, pero ang hangin sa kanyang sariling bodega ay tila wala na. Nagka-recover si Chocolatito, kaya bumawi at pinaulanan ng mga kamao itong Pinoy challenger. Wonderful thing you have to see, Jim. It's not easy to recover from that today. Di na nakasagot si Viloria sa mga kamaong tumama sa kanya, kaya tinigil na agad ng referee ang laban nila. Starting to break up. Under all of these punches. Oh, goodness. I think Viloria, that was his last stand. That's who are. And now Benji Esteves is going to stop it. And Chocolatito has the TKO. That's a really good stoppage. Viloria has such a good chin. Tagumpay na nadepinsaan ulit ni Roman Chocolatito Gonzalez ang titulo. Panalo siya via 9th round TKO at napanatili ang malinis at walang bahid na kartada nito. Sila ang 5 Pinoy na nagtangkang tapusin at pabagsakin si Chocolatito. Sa mga nakaraang buwan, may isang Pinoy ang gustong makalaban itong kilabot ng Nicaragua. Walang iba, kundi ang ating 4 Division World Champion na si Donnie Ahas Nietes. Kung sakaling magkaharap ang dalawa mga pre, kanino ka? Ang inyong komento, reaction at suggestion ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.